Mga S-Friend, tingnan nyo to. Yan. Sabi ko nga sa inyo, ito pong hilera dito mga S-Friend, talagang punong-puno ng mga lumang bahay. Tulad niyan. You know, meron pa siyang disenyo dun sa kisame niya, oh. Oh, di ba? Yun, katulad din dito yung isa, yun pa pala, oh. Although may sira na yung banda dito sa baba niya, yung mga parang baluster, pero na-repurpose na siya. Ayan, mga pwesto na sa baba, sa first floor. Maganda, no?